And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in-love ako sa tricycle driver na may anak na. Probinsyana kasi ako. Praktikal akong tao. Ewan ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yel. 20 years old. At kasalukuyan, naninirahan dito sa Quezon City. Namasukan ako bilang isang kasambahay sa isang mayamang pamilya. Mabait yung mga amo ko kasi kahit hindi ako masyadong marunong sa loob ng bahay, okay lang. Hindi naman sila strikta. Napaka-understanding din ng nakakasama ko sa loob ng bahay. Kasi kaibigan ko naman siya. At siya yung nagpapasok sa akin sa ganitong trabaho. Eto na nga. Na-in-love ako sa isang tricycle driver. Guwapo. Hindi siya masyadong matangkad, pero astig pumorma. Hindi mo aakalain na sa itsura niya, tricycle driver siya. Kasi kung pumustura siya kapag hindi namamasada, grabe, hanep talaga. Alam mo yung parang Daniel Padilla ang datingan. Ganun siya. Nakita ko siya noong minsan, pumunta ako sa isang mall kung saan doon siya namamasada ng tricycle. Palabas na ako noon nang siya naman kasunod na lalabas. Napansin ko, aba, may itsura siya. Pero hinayaan ko na lang din kasi hindi naman ako interesado sa kanya. So tinanong niya ako, sumenyas siya, kung sasakay ba ako o hindi. Ako naman, tumango. Tapos tinanong niya ako kung saan ako pupunta. So sinabi ko mismo yung bahay na tinutuluyan ko. So habang sakay ako sa tricycle, hindi ako umiimik. Kasi hindi ko naman siya kilala eh. Tsaka ano naman yung pake ko sa kanya, 'di ba? Noong malapit na ako sa amin. Ayan na. Nag-prepare na ako. Huminto na siya sa tapat ng bahay. Nung nagbayad na ako at bumaba na, bigla niyang tinanong sa akin, "Dito ka pala nakatira?" Tumango lang ako, tapos ngumiti. Pumasok na ako ng bahay. Then after ilang days, lumabas kami ng bahay para tumambay ng friend ko. Nakita ko siya, pero hindi niya ako pinansin. Tinuro ko siya sa friend ko. Sabi ko, "Ay, siya yung guy na sinakyan ko na may itsura." Sumagot naman yung friend ko na, "Ay, oo nga no." At dahil sa hindi naman talaga ako interesado sa kanya, deadma. Kasi may boyfriend naman talaga ako noon. May boyfriend ako at 5 months na kami. Pero medyo malabo kami. Fast forward.
Always na akong nalabas ng bahay para maglinis. So lagi ko siyang nakikita na dumadaan para mamasada. Tsaka walking distance lang din naman yung bahay niya sa bahay na tinutuluyan ko. Pero hindi ko pa talaga siya kilala. Hanggang sinasabi ko sa kaibigan ko na parang crush ko nga yung guy na yun. Pero sa isip-isip ko, tsaka sabi ko dun sa friend ko na yun, joke lang. Ewan ko. Pero yung joke na yun, parang feeling ko may laman. Yun yung nagpapasaya sa araw ko. Nakakalimutan ko na may boyfriend ako. Nagbitiw pa nga ako ng salita sa kaibigan ko na kapag nakuha ko yung number niya, ibibreak ko yung boyfriend ko. Pero syempre joke nga, diba? Lumipas ang ilang days, nagkakatampuhan kami ng boyfriend ko. Hanggang sa nag-aaway na kami. Parang hindi na talaga maayos. Hindi na kami nagkakaintindihan. Hanggang sa para kaming nag-break. Masakit. Oo, pero ano naman? Lalaki lang naman yun. Medyo naiyak-iyak ako. Nangulila. Pero sabi ko, ayokong ikulong ang sarili ko sa lungkot at sakit. Ayun. Ayun yung pinakita ko sa ex ko. Na hindi ako apektado. Lumipas ang mga araw. Dumating ang isang araw na nakuha ko na yung number at pangalan ng cute na driver. Grabe! Malupit talaga. Naglakas yung friend ko na kunin yung number niya. So ayun, nakuha nga namin. At siya pa mismo yung nag-type ng number niya sa phone ko. Ay, para akong natutunaw sa kilig. Nalundag-lundag pa nga ako. Halos makalimutan ko nga na heartbroken pala ako. Hindi ko nga alam bakit nga ba ako kinikilig? Alam ko naman sa sarili ko na meron akong boyfriend pero malabo nga kami. Ang gulo nga ng relationship namin. Pero ano naman, 'di ba? Ganito yung nararamdaman ko So, kinagabihan, nagka-text kami ni cute na tricycle driver. At hindi pa siya nakontento. Tumawag pa ang loko. At ayun, kwentuhan lang kami. Napag-alaman ko, 20 years old din pala siya. At tawagin niyo rin siya sa pangalang cute. Hindi niya yung tunay na pangalan pero dahil cute siya, cute na lang ang tawag natin sa kanya. Kwentuhan about sa akin at sa kanya. Pero syempre, hindi ko na lang sinabi rin na broken hearted ako. Tinanong niya ako kung may boyfriend ako. Sabi ko, wala. Wala naman kasi talaga. Kasi nga, feeling ko, nung oras na yun, hiwalay kami ng boyfriend ko. Tsaka, kung sasabihin ko yung totoo, hahaba lang yung usapan namin. Ayoko nang ma-stress. So, wala naman akong dapat ipaliwanag sa kanya. Basta, ang saya-saya ko, nakatext ko si cute. Hanggang sa isang araw, may hindi ako magandang nalaman sa kanya. May anak pala siya. 4 years old na babae. Medyo nagulat ako kasi bakit siya pa? Syempre, 'di ba? Pag sinabing may anak na, di nagkaroon ng asawa o kaya may nabuntis. Kaya ang ginawa ko, umiwas ako sa kanya. Pero napansin niya 'yon. Tinanong niya ako kung bakit. At sinabi ko sa kanya yung nalaman ko. Tinanong niya ako kung na-turn off ako. Sumagot ako ng walang preno. Sabi ko, ano naman kung may anak ka? Tapos
Tapos napaisip ako. Ako ba to? Pero di ko talaga alam kung bakit sa nalaman kong yun. Parang wala akong maramdamang na-turn off ako sa kanya o nadismaya ako sa kanya. Parang masaya naman ako eh. Medyo nalungkot lang siguro ako kasi naghahangad ako na kaming dalawa. Pero basta wala akong pake kung may anak na siya. Basta ang alam ko, masaya ako sa kanya. Kahit na saglit pa lang kaming magkakilala. Tapos sabi naman niya sa akin, hiwalay na sila ng ina ng anak niya. Medyo may katagalan na rin kaming magka-text o magkausap. Hanggang sa nagkikita na rin kami. Nagpaalam ako sa friend ko na magkita kami malapit lang. Pumayag din naman yung kaibigan ko. At doon ko nga nalaman lahat ng mga storya niya sa buhay. Tapos doon din niya sinabi sa akin na gusto niya ako. Tinanong niya nga ako kung siya din daw ba gusto ko. Hindi na ako nagpabebe pa. Umuo ako. Sabi ko sa kanya, kahit ilang araw pa lang kaming magkakilala, gusto ko na siya. Tapos, sabi ko sa kanya, kung pwede, kilalanin muna namin ang isa't isa. Sumagot siya sa akin na, sige, ikaw ang bahala. Tapos, kinukulit niya ako. Sagutin ko na raw siya. Habang getting to know each other pa rin kami. Tapos sabi niya pa sa akin, ako daw yung bahala. Pero wag ko daw asahan na yung pakikitungo niya sa akin ngayon, ganun pa rin sa mga susunod na araw. So parang kinabahan ako. Ayoko kasi mangyari yun. Gusto ko na rin kasi siya eh. Kaya napapayag niya ako na maging kami na. Hanggang sa napayakap siya sa akin at hinalikan niya ako bigla. Alam mo yung halik na hindi ko alam? Pero basta, gusto ko rin. Pero sinasabi ng utak ko na wag kang pumayag kasi malito. Kaya ang ginawa ko, tinulak ko siya, nasampal ko siya, at nasuntok ko siya. Gulat na gulat ako sa nangyari. Sabi niya sa akin, sige lang, suntukin mo pa ako. Kaya ginawa ko uli yung sinabi niya. Sabi ko, umuwi ka na. Ayaw niya pa nun. Nakayakap pa rin siya sa akin. Kinakabahan kasi ako ng mga oras na yun. Napagtanto ko, parang ako pala yung taong medyo childish. Parang tanga na ewan lang. Medyo matagal pa kaming nagkayakapan. Kaya nung nagpaalam na siya na uuwi na siya, hinarangan ko siya. Kasi ayoko. O diba? Parang tanga lang na ewan ako. Pero wala na akong magawa. Umuwi na siya. Ako naiiyak lang talaga. Pumasok na ako sa bahay. Umiyak-iyak. Naghilamos ako kasi ramdam ko pa rin yung inik ng halik niya. Sinampal-sampal ko yung sarili ko. Alam mo yung nasasaktan ako. Kasi parang mahal ko na siya. Pero hindi ko maibigay yung simpleng halik ng gusto niya. Kinabukasan, parang para sa kanya, wala lang ang lahat. Pero para sa akin, fresh na fresh yung nangyari. Siguro, dahil sa may karanasan na siya, hindi naman sa nagpapaka-inosente ako.
So, ayun, kami na nga. Pero always busy na siya. Madalang na lang kami mag-usap. Sa tuwing tatawagan ko siya, lagi niyang sinasabi na matutulog na ako. I understand naman kasi pagod na siya. Lumipas ang mga araw. Sinabi ko na sa kanya na tama na. Maging magkaibigan na lang kami. Kasi ang hirap eh. Kasi ako, alam ko mahal ko na siya. Pero ako, hindi ko alam kung mahal niya rin ba ako. O pinaglalaruan niya lang ako. So, pumayag naman siya. Mas mabuti na nga raw siguro yun. Nakilalanin muna namin ang isa't isa. So yun. Lumipas ang mga araw, wala na siyang paramdam sa akin. Wala na talaga. Habang nare-realize ko, parang mahal na mahal ko na siya. Feeling ko hindi ako buo pag wala siya. Naiiyak ako sa gabi. Gusto ko siyang puntahan sa kanila. Tinetext ko siya, tinatawagan, chinachat ko siya. Basta, lahat ginagawa ko yung paraan para lang makipag-communicate sa kanya. Parang guguho yung mundo ko. Kung kailan mahal ko na siya, tsaka pa to nangyari. Umiiyak ako. Walang oras na hindi ako natutulala. Walang oras na hindi ako naluluha. Gusto kong maglupasay, sumigaw. Parang nakaka-GG lang, di ba? Hanggang lumipas ang isang buwan, sinubukan kong maging okay ako. Lumabas ako noon para bumili sa isang tindahan. Nang biglang may nag-text sa akin. Kumusta? Pagka-check ko, di ko pinansin. Nagpatuloy lang ako sa paglalakad. Hindi pa nakontento. Tumawag pa. Hindi ko alam kung sasagutin ko, pero napindot ko na lang yung answer. Sabay hello. Sumagot siya ng hello. Kilala mo pa ba ako? O, diba? Ang GG lang, no? Sino ba namang tanga ang hindi makakakilala sa kanya? Eh, siya ngayon nagbukas ng ilaw ng buhay ko eh. At siya rin yung pumatay nito. Sabi ko, bakit? Sagot niya, pwede ba tayong mag-usap? Tas ramdam ko yung bigat ng nararamdaman niya. Pumayag ako. Sabi ko, sige, sa labas na lang tayo magkita. Pero puntahan na lang niya ako. Nung nagkita na kami, naglabas siya sa akin ng sama ng loob. Kasi grabe daw yung pangdadaw ng family ng asawa niya sa kanya. Kwentuhan kami uli. Sabay umuwi na ako. Kasi bawal ako matagalan sa labas. Baka mapagalitan ako. At yung araw na yun, doon na naman nagsimula yung communication namin. Hindi ko alam kung bakit pumapayag ako na gawin niya yun. At gawin namin yun. Kahit wala namang kasiguraduhan ng lahat. Fast forward. Ilang days na may communication kami. Bigla ba naman siyang tumawag sa akin? Nalasing siya. Inaaway niya ako. Lahat daw ng babae manloloko. Yung mga words niya hindi ko makakalimutan. Sabi niya, tang mga babae, kayo manloloko kayo, pare-pareho kayong lahat. Pangit na nga ako. Niloko niyo pa ako. Paano kung dobleng kapangitan na ako? Lolokohin niya pa ako lalo. Sa isip-isip ko, grabe naman tong taong to, pa-humble. Wala lang, nakikinig lang ako dun sa mga sinasabi niya. Tapos, sinabi niya ulit sa akin, sinungaling ka? Sinungaling kayong lahat. Alam mo, Yel, kung pumayag ka lang na may mangyari sa atin,
nakuha na kita at iiwan din kita para maramdaman nyo rin yung feeling na niloko, pinaasa at ginaw. Pagkarinig ko nun, ay, sakit. Naluluha ako. Gusto ko siyang sigawan, awayin, pero syempre, kinalma ko yung sarili ko kasi nga lasing siya. At mas lalo siyang nag-aapoy sa galit. In-end ko na lang yung call. Simula nun, wala siyang paramdam sa akin. Masakit pero wala eh. Kasi baka hindi rin mag-work. Kaya napagdesisyonan kong bumalik na lang ako sa ex ko. Sobrang mahal niya pa rin ako. Hindi naman ako naglihim sa kanya. Sinabi ko lahat ng nangyari nung wala na kami. Nung malabo kami. Pero dahil sa sobrang pagmamahal niya sa akin, nagawa niya pa rin akong patawarin. Pero habang kami ng boyfriend ko, hindi ko maramdaman yung saya. Sakit at lungkot pa rin ang bumabalot sa akin. Hindi ko alam kung anong pwede kong gawin. Mahal ko pa rin si Cute. Si Cute ang laman ng puso at isipan ko. Kahit kami na uli ng boyfriend ko. Ngayon, pag nakakasalubong ko si Cute, wala lang. Pero masakit pa rin. Pag nakikita ko siya, ramdam na ramdam ko sa puso ko, mahal ko pa rin siya. Sa boyfriend ko, mahal, pasensya na. Pasensya na sa lahat. Alam ko, may naging pagkukulang ka. Pero hindi yun dahilan para gawin ko sa'yo to. I'm very sorry. Kay Cute naman, kung nakikinig ka, gusto ko malaman mo na mahal na mahal na mahal na mahal kita. Wala man akong alam sa pagiging nanay. Pero kung sakali lang, tatanggapin ko naman yung anak mo eh. Pasensya na rin kung naging duwag akong aminin sa'yo ang lahat. Kasi hindi ko masabi sa'yo. Mahal na mahal kita. At sa tuwing nakikita kita, lalo akong nahihirapan at nasasaktan. Kaya mas pinili kong iwasan ka. Kasi natatakot akong marinig mula sa'yo ang masasakit. Ang masasakit na salita. Baka kapag sinabi ko pa sa'yo, ma-reject lang uli ako. Kaya rerespetuhin ko kung ano man ang gusto mo. Until now, kami pa rin ang boyfriend ko. Hindi ko alam kung mag-work pa ito. Pero I'm trying to revive our relationship. Pero paano ko nga ba gagawin? Iba na yung taong mahal ko. Ayaw ko namang iwan tong boyfriend ko kasi natatakot ako na pag iniwan ko siya, baka magkamali ako ng pinili ko. Nahihirapan na ako sa sitwasyon ko. Ang tanong ko ngayon, itutuloy ko pa ba ang relasyon ko sa boyfriend ko? O tuluyan ko na siyang iwan? Ano ba yung pwede kong gawin? Ano ba yung pwede kong gawin sa feelings ko kay Cute? Kalimutan ko na lang ba siya? O ipaglalaban ko pa? Sana po matulungan niyo ako kung anong dapat kong gawin. Kung uhusgahan niyo man po ako, nagmamahal lang ako. At sa mga iniwan o nang iwan, siguraduhin nyo na pag nag-entertain kayo ng bago, kaya nyo. At ano man ang mangyari, huwag kayong maging duwag. Huwag kayong maging duwag na harapin ang lahat. Kasi baka sa bandang huli, ikaw din ang mahihirapan. Hanggang dito na lang. Ako si Yel, at ito ang aking secret file.